good day this is teacher rowan i'll be your guide in exploring google apps for education for teaching and learning in google for education teachers can connect and collaborate easily while staying on task it gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it students can learn essential skills such as 21st century problem solving which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, wag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, maganda magandang tanghali sa ating lahat at ang ibang lugar dyan ay maulan at iba naman dyan ay maaraw. Pero kahit ano pa ang panahon ngayon, itutuloy pa rin natin ang pag-aaral sa ating araling panlipunan para sa ikalawang baitang. Okay, tignan nga natin kung sino ang mga bumabati muna sa atin. Ayan, si Princess Jamelan Yega from Mahada Elementary School. Hello din kay Mikayla Pineda from Matapat of Santo Domingo Elementary School sa Pampanga. Hello din kay LV Avilanosa. Ayan, or April V ay Israel tama po ba L Avillanoza ayan kay Fatima naman from Baliwag North Central School hello din kay Hart kay Elsie, kay Liza ayan hello kay Sophie And hello din sa mga nanonood sa Zaragoza Central School, sa SDO Nueva Ecija. Good afternoon po sa, sa ating lahat and happy learning. Hello kay Jen Zakari Pan Lilio. Ayan, si Erin Miranda, humahabol from Mahada Out Elementary School, Calamba City. Ayan. And kay Evangeline Matias from Central Elementary School, Cagayan Valley. Ayan, layo ah. Ayan, si Alessandra from Quezon City. Ayan, welcome po sa ating itulay online tutorial. Hello po sa mga minamahal nating mga guro, sa mga gumagabay na magulang. Ayan, yung mga katabi ng mga anak natin. Ayan, at sa mga batang ARPA na panalong-panalo kay Tutor dada at yan. Sige. Okay. Start tayo. Sige nga kung handa na kayo ay i-share nyo na rin itong ating live para maabot din natin yung mga classmate ninyo, mga kaibigan ninyo at mga batang nais na matuto. Ayan. at siyempre i-like na rin ito at mag-comment kung may mga tanong. At syempre, maging active sa ating pag sasagot. At syempre, ang ating opening song. Sabayan si Tutor Dada! Sa araling Magdadala sa iyo Sa makulay na mundo Ng ARPAN Okay, welcome sa ating ARPAN o Araling Panlipunan. Ayan, muli ako si Tutor Danilin o Tutor Dada. Okay, at tayo ay nasa... Nasaan na nga tayo? Nasa ika-apat na markahan. Week 3 to 4. So, dalawang linggo ulit itong lesson na natin na to. At ano ba ang matututuhan natin ngayon? Mga karapatan sa komunidad. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matutuhan, matutuhan na ang bawat kasapi ng komunidad ay may karapatan. Ayan, sabi ni Laerine, na-share ko na po. Ayan, i-share niyo na rin mga anak yung Hello Tutor Dada! Sana ay uh, uh, medyo may technical problem lang. Sana makabalik si Tutor Dada at talagang nangyayari talaga yan dahil sa ating mga nararanasang technical difficulties kaya nga yung power interruption at uh, rotational brownout at yung iba ay may uh, weather condition na, na na experience ngayon. Pero ba git sa lahat sabi nga natin itutuloy natin ang pagkatuto para sa ating mga minamahal na mag -aaral. so antayin natin at dapat na ready na ang ating tutor tutor dada good afternoon sayo tutor good afternoon sir ayan nagkaroon lang tayo ng technical laban. problem ayan pero lalaban oh. tayo <laughs> yes. Ayan. take it away tutor dada Nakikita na po ba ang aking screen? Iya, okay. So congratulations sa ating Cuties of the Week noong May 27, 2021. Kaya kung gusto niyo kayo ay makasali, makasama sa ating Cuties of the Week, maging active sa ating live. So, ayan sorry at nagkaroon tayo ng problem. Pero syempre, lalaban tayo, 'di ba? Okay okay, hide muna natin. So, sino kaya ang magiging duty of the week natin for this week? So, i-share nyo na ang ating live at tinitignan ni Tutor Dada isa-isa yung kung sino yung mga nagsasagot, mga nag-share at mga nagko-comment, -co Siyempre, di ba? Okay, at congratulations sa ating batang Arpanalo. Sino-sino kaya ang mga yon? Hina natin! Thank you. Okay, yan. Ipo-post na rin po natin yan sa Facebook page ni Tutor Dada. So, mahina daw hindi natin na i-share yung sound. So, mamaya tignan natin kapag may time tayo, i-play po ulit natin yan. So, kung hindi natin may play yan, ipo-post na lang din ni Tutor Dada yan sa kanyang Facebook pero, congratulations pa rin sa ating mga arpanalo panalo for this week. So, ayan. At syempre, lahat ng mga batang nanonood sa atin ay our panalo na din. di ba? So, dapat lang ay makikinig ng mabuti, manonood ng mabuti, upang mamaya ay makasagot tayo ng mga questions ni Tutor Dada. Okay! So ayan, mag-feature na habang nanonood ng ito like kasama si Tutor Dada. Tignan ko kung sino yung mga nag-send yan ha. Okay, congrats daw. Okay, magbabalik aral muna tayo. May mga ibibigay na katanungan si Tutor Dada na ito ay galing sa pinag-aralan natin noong nakaraang linggo. Tignan natin kung kayo ay may natatandaan pa. Tignan natin ha. Ayan. Kailang, una, kailangan ng komunidad ang masisipag at may puso na tagapaglingkod. Kailangan daw ng komunidad ang masisipag at may puso na tagapaglingkod. Sige nga, unahan nga po. Sino kaya ang makakasagot ng mabilis? Tama o oh, mali? Ayun, nakita ko na si Sophie, si Jennifer, si Elsie, si Fatima, si Sophie, si Ellen, si Alona. Ayan, si Jandro, si Gallagher, si Krisha, ang sagot daw nila ay? Tama! Okay, sige. Sino ang mga nakatama ng sagot? Very good kayo. Siyempre, kailangan natin ng masisipag at may puso na tagapaglingkod. Susunod naman natin. Ang mabuting paglilingkod ay laging naghihingi ng kapalit sa lahat ng kanyang ginagawa. Ang mabuting paglilingkod ba ay lagi naghihingi ng kapalit sa lahat ng kanyang ginagawa? Ito ba ay tama o mali? Sige, tignan natin kung sino makakasagot sa pangalawa. Ayun, si Althea, si Alia, si Sophie. Sige sino pa? Si Jessica, si Aina, si Princess, si Alduin. Ang sagot daw nila ay mali. Gayun din si Mylene, si Rian. Tignan nga natin kung ang Sagot nyo ba ay ganun din sa ipapakita ni tutor? Tignan natin. Ayun, mali. Hindi mabuting paglilingkod kung lagi tayo nang hihingi ng kapalit sa lahat ng ginagawa natin. Kinakailangan tayo ay naglilingkod ng bukal sa ating puso. Wala na tayo kinakailangan hingin pa na kapalit, di ba mga batang arpan? Okay, pangatlo. Ayan, ganun din ang sagot ni Grace, Grace Nell. Si Calvin si Aliza. Ayan. Number three, ang mga pulis, bumbero, kapitan, at barangay tanod ay nagbibigay serbisyo para sa kalusugan ng komunidad. Ito ba ay tama o mali? Yeah, number three, tingnan ko kung sino mga nakatama ng sagot. Tingnan natin. Ayan, lagay number para alam ni Tutor Dada. Ayan, si Krisha, si Roman, Calix, si Fatima, si Maylin, si Alduin, si Myra, si Elsie, si Marife, si Hart. Ayan, ang sagot nila, ayan, tama daw ang sagot. Gayun din si Gallagher, si Brianna, si Aiza. Ayan, tingnan nga natin kung gayon din ang sagot niyo sa ipapakita ni Tutor. Ang sagot ay mali. Ano ba ang Serbisyong ibinibigay ng pulis, bombero, kapitan at barangay tanod. Alam nyo ba? Sige nga, maaari nyo i-comment kung alam nyo ang binibigay na serbisyo ng mga nabanggit. Bakit kaya mali ang sagot? Hmm, ano ba kaya ang binibigay ng mga taong ito sa atin? Okay? Hindi daw kalusugan eh, pero nagbibigay siya ng nagbibigay sila ng serbisyo. Okay, very good si Gallagher. Binibigay nila yung serbisyo nila upang tayo ay maging ligtas. Kaligtasan. Very good. Ayun, ganun din si Mylene, kaligtasan po. Ayun. So, nagbibigay sila ng serbisyo pero hindi sa kalusugan, pero sa ating kaligtasan. Okay, so sudden na number. Ikaapat, ang mga magsasaka, karpintero, guro, tubero ay nagbibigay serbisyo at paglilingkod para sa pangunahing pangangailangan ng mga tao. Tama o mali? Okay, sige. Number four. Yun, tama din si Jenny Sonero kanina. Ganon din si Hart. Si Aisa, tama din ang sinagot kanina. Okay, number four. Ano kaya ang Sagot natin sa number 4. Ayan, si Neri, si Aldwin, si Arin, si Krisha, si Zoe. Ang sagot nila ay tama. Okay, tignan natin. Ayan, umahabol sila mikaela, si Sarah, si Hart. Ang sagot natin ay, tignan natin kung tama yung sagot. Tama, dahil sila ay nagbibigay servisyo para sa ating pangunahing pangangailangan. Sa ating mga pagkain, sa ating kaalaman, nagbibigay sila ng serbisyo. Nagbibigay sila ng serbisyo sa ating tahanan, diba? Kaya sila ay nagbibigay serbisyo sa pangangailangan ng tao. Kaya tama ang sagot dito sa number four. Number five, ang mga batang tulad mo ay wala pang kakayahan na maglingkod para sa komunidad. Ito ba ay tama o mali? Tingnan natin, ito ba ay tama o mali? Ayan, number five, ang mga batang tulad mo daw ay wala pang kakayahan na maglingkod para sa ating komunidad. Tingnan ka, ko, number five, ayun, si Elsie, si Rian Joyce, si Grace Nell, si Aldrin, si Nathan, si Krisha, si Neri, si LV si Fatima. Okay, ang sagot ay, tingnan natin kung tama kayo. Ang sagot po ay, Mali. Kasi kahit bata pa lamang po kayo ay may kakayahan na kayo maglingkod sa ating komunidad. maari na kayong tumulong sa paglilinis kahit yung mga kaya nyo pa lamang. Kaya nyo na mamulot ng mga kalat, di ba? Isa na rin yung tulong sa ating komunidad. Nakapaglilingkod na rin tayo. At syempre sa pagsuporta sa ating komunidad at sa pagsunod sa mga batas o sa mga alituntunin na ibinibigay sa atin. Okay? Kaya, huwag niyong sabihin na bata kayo. Dahil kahit bata kayo, mayroon kayong kakayahan. Hindi, lamang tu hindi nga lang yung tulad ng mga nakatatanda, pero kayo ay may kakayahan, di ba? Okay, dahil sa paglilingkod na yan, bakit kaya tayo pinaglilingkuran ng mga yan? Dahil mayroon tayong karapatan. Ayan, sabi nga ang bawat paglilingkod ay tumutugon sa mga karapatan ng bawat maumayan sa ating komunidad. Narinig nyo na ba yung ibig sabihin ng karapatan? Ayan, sabi, bawat karapatan may pananagutan. Pero ano nga bang ibig sabihin ng karapatan muna? Ayan, ang karapatan ay mga pangangailangang dapat mayroon ng isang tao upang makapamuhay siya ng maayos. So dahil sa karapatan na ito ay nakapamumuhay ng maayos ang mga tao at ito ay dapat na ibinibigay sa lahat na tao. Okay, at ano nga po ba ang karapatan na yon? So basahin natin at unawain natin ang mga usapan na ipakikita ni Tutor Dada. Maari nyo rin akong sabayan sa pagbabasa, okay? So titignan natin kung sino yung mga mahusay magbasa. Ayan. Una, ako ay sinilang na malusog. Binigyan ng pangalan at ipinarehistro sa komunidad. Tungkulin kong pangalagaan ang aking pangalan. Okay, ano kaya yung sinasabi dito? Sa tingin nyo, ano kaya yung karapatan na sinasabi ng bata dito? May karapatan kaya siyang nabanggit dito? Sige nga, tignan natin kung tama ang inyong naiisip. So, sa sinabi niya, meron siyang karapatan na binanggit. Ano kaya yung karapatan na yon? Maaari nyo bang i-comment? Tignan nyo nga. Ayan, sabi ni Fatima, karapatan na mabigyan ng pangalan. Very good. Ayun, gayon naman si Aldwin Yuri. Sabi niya, karapatan pong isilang. Very good. Gayon din si Erin Miranda. Sabi niya, karapatan pong magkaroon ng pangalan. Gayon si, Ma si Mikaela, ganun din ang sagot. At si Alessandra, karapatan karapatan daw ng bata na iyon na mabigyan ng pangalan. So, nakuha niyo ba yung karapatan na ito? Karapatang isilang na masusog? karapatang mabigyan ng pangalan at syempre maparehistro sa komunidad. Pero dahil may karapatan ka, ano ang kailangan mong gawin? Ano ang tungkulin mo na dapat gawin? Ang tungkulin na gawin natin ay pangalagaan natin ang ating pangalan. Okay? So, la ano iba ibig sabihin ng pangalagaan ko po ang aking pangalan? Ang ibig sabihin, kailangan tayo ay gumawa ng mabuti. Dahil kapag tayo gumawa ng masama, syempre, madudungisan yung ating pangalan. So, kinakailangan mabuti, maganda lamang ang ating ipinakikita sa ating kapwa-tao. ba diba po? Mas gusto nyo ba? Ay, si ganun! Hindi maganda ang ugali. Gusto nyo ba? Ganun ang marinig nyo sa inyong pangalan? So, hindi po. Gusto natin ang narinig sa atin ay yung, ay, mabait itong si Juan. Ay, mabait itong batang ito, masipag ito, di ba? So, kailangan natin pangalagaan ang ating pangalan dahil ito ay binigay dahil ito ay binigay na karapatan para sa atin. Susunod. Sabi naman niya, maliit lang ang aming tahanan, subalit may pagmamahalan ang bawat isa sa aming pamilya. Inaalagaan kaming mabuti ng aking mga magulang. Bilang ganti, sinusunod ko ang lahat ng payo ng aking mga magulang para sa aking kabutihan. Okay, sa so sinabi niya, ano kaya ang binanggit na karapatan? Alam niyo ba? Sige, maaari niyo i-comment kung ano yung sinabing karapatan dyan. dinanatin natin. Tingnan natin. Ayun, sabi ni Ryan Joyce, karapatang magkaroon ng pamilya. Ganun din si Fatima, si Irene. Ano pa kaya? Yes, karapatang magkaroon ng pamilya. Ano pa kaya? Yes, karapatang ding maalagaan. Very good. Karapatang magkaroon ng pamilya din, sabi ni Zoe. karapatan magkaroon ng tahanan, sabi naman ni Heart. Ayan, very good naman. Ang dami nilang naiisip. Ayan, sabi naman ni Althea, karapatan ding mahalin at alagaan. Sabi ni Gallagher, karapatang magkaroon ng ligtas na tahanan at pamilyang mag-aalaga. So, very good kayong lahat. So, lahat ng mga sagot nyo ay tama. So, mula sa sinabi ng batang pinakita natin, ayan, kahit maliit ang kanilang tahanan, may pagmamahalan. So, hindi naman ibig sabihin na kinakailangan ng tinantahanan ay kailangan na ito na malaki. So, karapatan natin magkaroon ng maayos na tahanan kung saan mayroon tayong masisilungan, kung saan tayo ay ligtas mula sa mga bagyo. di ba Ngayon, may bagyo ngayon ano. Ayan. So, mas mainam yung matibay na tirahan upang mas magtagal. At syempre, ang pinakamahalaga dyan ay mayroong pagmamahalan ang bawat pamilya. Maganda nga ang bahay, malaki nga ang bahay, pero nag-aaway naman. So, hindi maganda yon So, ang mas mahalaga pa rin ay ang pagmamahalan ng pamilya sa loob ng tahanan, di ba? So, bilang ganti, sinusunod niya yung lahat ng payo ng kanyang magulang para sa kanyang kabutihan. So, kayo, sinusunod nyo rin ba ang inyong mga magulang? So, dapat lamang po na sinusunod nyo ang inyong mga magulang dahil nagpapakita yan ng pagiging mabuting anak. Yan, dahil inalagaan tayo nila at binigyan tayo ng tahanan. So, kailangan, kailangan lang natin silang gantihan ng kabutihan. Ito naman, masaya akong pumapasok sa aming Paaralan. Maliit lamang ito, subalit libre ang lahat ng pangangailangan. Sinusuportahan ito ng aming komunidad. Tungkulin kong mag-aral ng mabuti upang makatapos ng kursong gusto ko. Ayan, ano naman kayang karapatan ang sinabi dito? Ayun, ang bilis ata ni Ria Joy. Sabi niya, karapatang makapag-aral. Ayan, ganun din si Gallagher. Si Sarah, sabi, karapatan mag-aral. Si Carl si Jessica, si Kian, si Hart, si, Pran si Princess. Ayan, si Neri, si Marfe, si Erin, si Chris Ecker, Isaiah. Ayan, ang haba ng pangalan. na karapatang mag-aral. So, bilang ganti, bilang ano yung mga tungkulin nyo na dapat gawi dahil ka, binigyan kayo ng karapatang mag-aral so libre lamang ang mag-aral kung lalo na kung tayo ay nasa pampublikong paaralan dahil ito ay sinusuportahan ng ating komunidad ayan ano pa kaya mga anak sige nga ano kaya yung tungkulin ng dapat na gawin dahil libre lang po ang mag-aral. Karapatan po namin mag-aral. Pero may kinakailangan kang gawin. Kinakailangan mo na. Ayan, may nakita ako. <laughs> ayan, mag-aral ng mabuti. mabuti. Mag-aral ng mabuti, sabi ni LV. Ayan, may V kasi kaya naging V na yung sinabi ko. Mag-aral ng mabuti. Dahil kayo ay may karapatang mag-aral, kinakailangan kayo din ay mag-aral ng mabuti. Ganoon din ang sabi ni Daniel. Ayan, ni Alessandra, ni Grace Nail, si Roman Calix. Very good. So, natin, Malinis at tahimik ang aking komunidad. Alam kong ligtas akong manirahan dito. Tungkulin kong tumulong sa paglilinis ng kapaligiran nito. Anong karapatan kaya ang sinabi? Ayan, sige. Ano kaya ang karapatan na ibinigay sa kanya? Tignan natin kung ano. Sige, maaari natong i-comment sa ating comment section. Sabi niya, malinis at tahimik ang aking komunidad. Alam kong ligtas akong manirahan dito. Tungkulin kong tumulong sa paglilinis ng kapaligiran dito. Sabi ni Gallagher, karapatang magkaroon ng ligtas at tahimik na komunidad. Gayun din si RJ, manirahan ng manirahan sa ligtas, karapatang maging ligtas. sabi naman ni Sarah Jean, sabi naman ni Jenny, karapatang magkaroon ng malinis na komunidad. Maging malinis, karapatang kumanirahan ng ligtas, ayan. So, very good kayo, very good lahat ng mga sinasabi nyo. Gayun din si Fatima, si Zoe, si RJ, si Jenny. Ayan, karapatang magkaroon ng tahimik at ligtas na lugar sa komunidad natin. Pero, ano ba itong tungkulin nyo na dapat gawin? Ayan, may karapatan po pala kayo magkaroon ng malinis. Pero ano yung tungkulin nyo na dapat gawin? Ayan, kinakailangan. Ayan, sabi, itapon ang basura sa tamang basurahan. Sabi ni um, Chris Ecker. Ayan, tumulong. Sabi naman ni Grace Nell. Sabi naman ni Jennifer Jardinasa. Tungkulin niya na tumulong sa paglilinis sa komunidad. Ayan, tumutulong ba kayo mga batang ARPAN? Tumutulong ba kayo sa mga paglilinis sa ating komunidad? Dahil ang ating komunidad, ay eh, tinitiyak talaga na tayo ay naninirahan sa malinis at tahimik na komunidad. Yes, tumutulong daw sila, sabi ni Michelle. Gawin din si Juliana. Ayan, din naman. Malaya ako nakakapaglaro sa plaza ng aming komunidad ligtas at maraming palaruan ang pinagawa ng aming kapitan. Tungkulin kong ingatan ang mga kagamitan sa palaruan. Ano ang karapatan na ibinigay sa batang ito? At ito din ba ay inyong nalalasap? Ito rin ba ay inyong nararanasan ang karapatan na ito? Ayan. Sabi ni Rian Joyce, karapatang makip, makapaglibang. Very good. Gayon din si Alia, karapatang makapaglaro. Ganon din si Heart. Si Princess, karapatang makapaglaro. Ayun, sabi ni Roman Calix, nararanasan daw niya. Ayan, nararanasan niyo ba yan? Siyempre, hindi lang basta makapaglaro. Kinakailangan, doon sa paglalaroan niyo ay ligtas. Ayun, sabi nung Bata ligtas daw na ipinagawa ng kanilang kapitan. Ano naman ang kailangan yung gawin? Ano ang tungkulin nyo? Ano ang tungkulin nyo dahil kayo ay may karapatang makapaglibang, karapatang maglaro. Ano ang tungkulin daw na ginawa niya? Ito ba ay ginagawa nyo rin tulad ng batang nasa ating larawan? Ayan sabi ni Jennifer Francisco tungkulin na huwag magsira ng mga kagamitan. Ga Gayun si si Gracenel, pahalagahan daw ang mga kagamitan. Ingatan, ayan, maglinis din ng kapaligiran, magkar ayan. Ingatan ang mga gamit sa palaruan, sabi ni Jessica. Gayun si Kian James Taksay, ayan, tungkulin daw nila na alagaan at ingatan ang mga kagamitan sa ating palaruan. So, syempre kapag marumi ang palaruan natin, hindi rin naman tayo makakapaglaro ng maayos, di ba? Malay nyo, naglalaro kayo tapos may mga lamok. Hindi rin kayo magiging ligtas sa paglalaro. Kaya kailangan, tinisin natin to alagaan natin, di ba? Ayan, ang mga nabanggit natin na karapatan, eto yon Karapatang may silang at mabigyan ng pangalan. Karapatan na magkaroon ng malusog at malakas na pangangatawan. So tulad ng kanina, ipinanganak daw siya na, na malusog. So yaan bang ka, mga karapatan na yan ay nakukuha nyo? Kung opo, ibig sabihin ay nalalasap nyo ang karapatan na ibinibigay sa ating komunidad. Okay, susunod naman natin ay karapatang magkaroon ng maayos na tirahan or tahanan. Hindi ibig sabihin na malaking tahanan, pero maayos na tahanan. At karapatang makapag-aral. So yung dalawang banayan ay nakuha nyo, nalalasap nyo ba ang karapatan na ito? So kahit tayo ay nasa pandemya, tayo ay nakapag-aaral. Hindi nga lang tayo naka, nakapupunta sa ating paaralan pero ang ating mga guro ang paaralan ay tumutulong sa atin upang tayo ay makapag-aral. At syempre, itong ang itulay ay, itulay online tutorial na ito ay tumutulong sa atin upang maitulay natin ang inyong pag-aaral. di ba So, yan ay ating Nalalasap. Yan ay ating nararamdamang mga karapatan na yan. So susunod. Yun. Kalakot na wala. Susunod natin. Ayan. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. Susunod natin sumasagot yung manok. <laughs> ayan. Karapatang makapumuhay sa isang maayos, malinis, at tahimik na pamayanan. So, yaan ba ay nalalasap nyo? Ayan ba ay nararamdaman nyo sa inyong komunidad? Ayan. Nakakapamuhay ba kayo ng maayos, malinis, at tahimik na pamayanan? Ayan. So, lahat ng mga ayan ay binibigay sa atin ng ating mga namumuno lahat ng mga yan ay pinalalasap sa atin ng ating komunidad at syempre kailangan na gawin natin ang ating mga tungkulin. Ayan, sabi nga, tan dadaan, mahalagang matamo ng bawat bata ang kanyang mga karapatan upang lumaki siyang maayos at kapakipakinabag sa kanyang sarili. Hindi lang sa kanyang sarili ha, kundi kanyang pamilya at komunidad. Dapat ring pahalagahan ang ginagawang pangangalaga at pagpapatupad ng komunidad sa karapatan ng bawat tao. At dahil dyan, kayo ay may pagsasanay. Handa na ba kayo? Okay. Tignan natin. Tignan ko kung sino mga mabilis ang kamay. O, isulat sa yung papel or pwede isulat na lamang ay i-comment yun na lang sa ating comments section. Ayan. Ang karapatang pinakikita ng mga larawan na matatagpuan sa susunod na pahing. Bil Piliin ang sagot sa loob ng kahon. So, may papakita ko. Ayan. Diyan kayo mamimili. Maaring isagot na lamang ay A, B, C, D, E, F. Ayan. Ano kaya ang pinapakita ng unang larawan na iyan? Karapatang? Ano kaya yan? A. Maisilang at mabigyan ng pangalan. B. Magkaroon ng maayos na tahanan. C. Makapaglaro at makapaglibang. D. Magkaroon ng malusog at malakas na pangangatawan. E. Makapag-aral. Or F. Makapamuhay sa isang maayos, malinis at tahimik na pamayanan Okay, may sagot na ang mga to. Si Nery, si Elby, si Grisnell, si Jenny, si Aldwin Ang sagot daw nila ay B Ano ba ang B na yun? Ang B ay magkaroon ng maayos na tahanan Tingnan natin Ayun, very good Karapatang magkaroon ng maayos na tahanan At yan ay nasa letrang B Very good Okay, ikalawa ano kaya ang karapatan na iyan? Karapatang ano kaya? Sige nga, maaaring isagot yung kahit letter lang. Sige, go! Karapatang ano kaya? Number two, sabi ni Hart, ayan, karapatang makapaglaro at makapaglibang. Gayun din si Prince, si Nery, si Arin, si Alia, si Jennifer, si Rian, si Elvie, si Nery, si Elsie. Ayan, para magkakaroon yung pangalan eh. Ano? Karapatan daw nilang ano? Letrang C, makapaglaro at makapaglibang. Tignan natin. Very good. Karapatang makapaglaro at makapaglibang. Okay. Sa so number three. Na ikatlong larawan. Sumasagot din yung manok, ano? Narinig niyo ba? <laughs> okay. Karapatang, ano kaya yon Sige. Ano kaya? A, B, C, D, E, F. Ano kaya? Number three. Ayan. Sabi ni Gallagher, D. Sabi ni Alia, D din daw. Ganon din si Mikaela, si Juliana, si Alia, si Jan Rose. Tingnan nga natin. Ang sagot ay, ayun, sabi din ni Lay. Karapatang magkaroon ng malusog at malakas na pangangatawan. Yaan ay nasa letrang D. Very good! Okay, susunod naman natin. Ano kaya ang ipinakikita ng larawan na iyan? Ano kaya ang karapatan na iyan? So, number four or kaapat na larawan. Ano kaya ito? Tignan nga natin. Okay, number four. Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ayan, nakikita ko, puro E ang kanilang sagot. Si Adam, si Elsie, si Althea, si Darlene Purr, si Jenny Rose. Ayan, ganun din si David, si Jenny. Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Karapatan daw na makapag-aral. Very good! Okay, nasa letrang E ang karapatang makapag-aral. So, very good ang inyong mga sagot. Ikalawang gawain naman. Iguhit ang masayang muka or i-comment natin yung happy face kung ipinatutupad ang mga karapatan ng maayos at sad face naman kung hindi. Ang pamilya. Una ha, ang pamilya ni Dulce ay masayang naninirahan sa kanilang komunidad. Ito ba ay masaya o malungkot na muka? Ang pamilya ni Dulce ay masayang naninirahan sa kanilang komunidad. Ito ba ay happy or sad face? Ayan, may sagot na si Elsie. Gayun din si Edneline, si Kian James, si Krisha, si Grace Nell, si John Ishen, si Alia. Ang sagot nila ay masayang muka. Tingnan natin kung ang sagot nila ay tama. Ayun, lumaki yung happy face. Okay, very good. Number two. Hindi nag-aaral si Carlo dahil sa kahirapan. Ito ba ay happy or sad face? Hindi nag-aaral si Carlo dahil sa kahirapan. Naipatupad kaya ito yung kanyang karapatan ng maayos? Okay, number two, ayan, may sagot na si Alia, si Elsie, si Eloisa, si Arin, si Zoe. Ang kanilang sagot daw ay sad face. Tignan natin kung ang sagot ay sad face. Ayan, lumalaki na ang sad face. Oh, sad face. So, karapatan natin makapag-aral kahit, kahit sa maliit na paaralan lamang, pero mahalaga ay magkaroon tayo ng kaalaman. Ikatlo, Maganda ang plasa ng aming komunidad. Maraming mga bata ang ligtas na naglalaro rito tuwing walang pasok sa paaralan. Number three, happy or sad face. Maganda daw yung plasa ng kanilang komunidad. Maraming bata ang ligtas na naglalaro rito tuwing walang pasok sa paaralan. Ito ba, naipatutupad ba yung karapatan dito? Okay, number three, si Nathan, si Jenny, si Aldwin, si Gallagher, si Ednaline, si... Adam, si Aina, si Alia, si Chris, si Zoe. Ang sagot daw nila ay happy face. Tingnan natin. Ayun, lumaki ang happy face. Very good. Hindi lamang karapatan makapaglaro. Gayon din karapatan na magkaroon ng ligtas na komunidad ay nakuha dito sa sentence na to o sa pangungusap na ito. Okay, pang-apat o ika-apat. Sa ilalim ng tulay na ninirahan ang pamilya ni Mark, yari ito sa pinagtagping-tagping kahon at plastik. May patutupad kaya yung karapatan na magkaroon ng maayos na tirahan? Okay, sige nga. Ano kaya ang mga sagot ng ating mga batang arpanalo? Okay, si Reenjoy, and Joy, si Gallagher, si Althea, si Daniel. Sagot nila ay sad. Gayun din si Lily Gray, si Michelle, si Kobe, si Chris. Ang sagot daw nila ay sad face. Tingnan natin. So, ayan. So, kinakailangan kasi natin ng maayos na tirahan kung saan ligtas tayo, kung saan ligtas sa kahit anumang sakuna. Ikalima, maraming mga bata ang may angking kakayahan sa pagguhit, pag-awit, at pagsayaw sa aming komunidad. May proyekto ang aming kapitan na paligsahang pangkultural upang mas lalo pang gumaling sa aming kakayahang ito. So ayan, ito ba ay happy or sad face? Okay, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ayan, si Leigh, si Michelle, si Kian, si Alia, si Juliana, si Aldwin, si Darlene, si Alessandra, si Roman, si Zoe, Grace na si Grace Nel, si Brianna, ang sagot nila ay happy face. Ayan, ang sagot natin ay, tingnan natin, happy face. Very good. So, ayan, lahat ba ng inyong sagot ay tama? Ayan, kung opo, kayo ay, ano sabi? Which are that? Yay! Ayan, sabi nila, five over five. Parang, ayan, so... Kung tama ang sagot, very good kayo. Yan, kayo ay dada missing. So tulad ng sinabi ko kanina, kinakailangan na matamo ng bawat bata ang kanyang karapatan upang lumaki ng maayos at kapakipakinabang sa kanyang sarili, pamilya at komunidad. Pahalagahan din ang ginagawang pangangalaga at pagpapatupad ng komunidad sa karapatan ng bawat tao. Ayan, pero may takdang aralin na iiwan si Tutor Dada. Ayan, gamit ang isang malinis na papel, lapis, at mga pangkulay. Gamit sa pangkulay, iguhit ang iyong sarili sa gitna ng papel at sa paligid mo ay ang mga karapatang iyong tinatamasa. Maaring gumamit ng mga simbolo o representasyon para dito. Ano po ba yung simbolo? Halimbawa, karapatang mag-aral. So, ang ilalagay niyo dyan ay maaring school o maaring book. So, karapatan kong mag-aral. Ayan, natatamasa mo di karapatan. Ayan. so karapatan na magkaroon ng maayos, tahimik na komunidad. Dignan nyo itong mundo na to may heart kasi ligtas at tayo ay nasa tahimik at maayos na lugar. So, kung yan ay inyong natatamasa, maaari nyo i-drawing. Ayan, karapatan nyo maglaro. Karapatan nyo maging malusog. Ayan, gaya lang yung gagawin. O, pwede nyo na i-screenshot para mamaya ay, or mamaya, or bukas, o bago tayo mag tutor, or bago yung schedule ng ating AP2, ay maipasa na sa ating Facebook page. Ayan, ipapasa nyo yan sa Facebook page ni Tutor Dada. Ayan, si Teacher Dada. Ayan, so muli, ayan, upapaalam na tayo. Ako si Tutor Danilin or kilala sa Tutor Dada. At magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Ayan. At abangan nyo din si Tutor Dada sa DepEd TV para sa araling panlipunan, para naman sa unang baitang at kung may tanong or comments, email lang sa edtech at Ayan. Maraming salamat sa mga batang ARPAN. Ayan. Masayang buhay. Paalam. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito e free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Ito Live tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!